mesin jantung Arab saja
kami ni marihati na isun na indeng hapos pasampay pawaris deng hari sampay pawala ni. Oh. Manjari adlaw ni in kami ni mga sawa kami kampate Ramuna. Inusog na mo isabi ni Ahmad. Ahmad nga sinusog. Na yari na in hati niya tanda. Kinamuin hati niya pamuka mulot na mo. Iban si mga siga-siga ini, buyok mama ini. Hati niya na amuyad ko. Hindi ang mga sumaksod na nangyari. Hati niya masawahi Muhammad Ahmad Kampati Maramuna. Na ako biya makasabong araw na bato. Anting apian nag-iison dai sa bindi, nag-iison dito. Anjari magkasibihan to taka na naglalong ken mo ini. Magpapakot sa mga bakaw. Na mayroon na. Hindi kami mga sawa. Ano na yan? Say ma. Na Indiara na mo inikatan kapag kadang-kadang. Hindi daw sauri pa rin tayo na. Yala, yan to na. Kasi naman na mga Pilipinas, mataya ka magulong. Sinang ka na magkurang. Manjari. Sabi na, wala na pagpapalit ang lingkin. Yari sabi na pumusok ko isang kanyuhan. Hindi halata, dua mata. Ay lima mata. Dalahan, iban masingan. Ito yung kanina. Ito pasagin. Na amin kuan. Dabang marina kuan pa na mo yung bata-bata pa isulukan singsing. Pusam ta palaw. Burak-burak ka na mo sa dakuman mati. Batag grasam kayo mabuburakan. Inarali mama bata long ta mo ni walong ta singsing. Ya ti subay duwa ragos pasal dal mahal ibang pasingan. Nagkana iyaw ni sing. Iyaw ni sing, iyaw ni bulungan duwa ragos. Di manjari mo inaw na buk dagos bisan pan di magbuhal ka ang sing di manjari. Subay duwa ragos mas duengan niya. Baka ako. In kamu meron na kayo ni biya kwansin mga rin mo ba ini pagpatay kabay tatakan nila. Atakan ka wabok kay mamod. Iban simpya ngayon yung kamo atin niya pamilas biring ka. Diyan na muna hadlaw ni. Atin na bang man salamat mura-murahan. Mabot magtiaunin dahon na mo mari abra kumalong tain. Maligay ka to. O ka maligay way. Way. Magatod pasal ha way maligay. Magatod pasal. Magatod pasal ka mo. Magatod pasal na kuman kami. Nung sa maadlaw pagtiaw ni mamasal. Ito na ba piwat na muna ibang kabiring ka. Magkasasaw ka. Pasal malingkat long din ang piwas. Manulin-tulin na sila. Manulin-tulin. Makabak anak ka konsuma kunin sa among Amin salamat mura na mong biyaway simple. Dahil naus pasapay pa rin sila sila may biya matabit dihan na ini na. Bilang kamong kusta rin. Amo, di ako makasambong kanyura nga, kakajumura. Diyang. Na inamin tungod sila mabata. Ay, dari na raya. Amo na sa kunin niya, akin nayapat ko yari. Anak. Mahud, ay lima bata, 200 kaiman. Iba habok sing-sing. Ayan. Ini, pagkahay doon kaya pamuka kumulot yung sing-sing liukat ko kay Manpila. Kita yung pagpam na. Yan. Okay. Lima bata mo 200 kaiman. Ini ba't niya 200 kawala sa mga? Nasari na ba marong maglabi rin simmat ko? Ay mo na mapagod. Pasal lang kang kunag kiwa. Pasal lang kami, di makadari makalabi, makadari makakuha. Yan na simmat jagat marong magjagat ko maglabi rin simmat. Mamanjab lang ka na, tiya pat ikaw. Yan, iyan mo. Ihilas na ilawi yan. Ihilas, kukunan mga Ihilas na makatanin ka. Pasal inilang tabo kung natungod ka, tumod na mga nakakatan ng magtiyaw. In kami haula, lima kami babae sa inutunan magaan mo sa laki nila. Yan kita lo sintaw. Lima kami babae, lima hayop, mahal. Nabihaon na rin na kita makasing. Kinabunan. Kung kita ito na umate anong magkano nila magkakawa-kawa. Nasa hindi haula ini, inangunta na hadyan namin adat bang manang adat nilong, kami masablong tari malaw. Makakada. Masablong iman nan biya makakadagan. Bisa na din na maka... Siro, pangman sa makaurol. Kagaw. Naman jari, ikasik-kutsik mag-iwa ako. Naman jari, inaminarahan yun. Layo na din mo. Na okay na, tayma na. Natansi namin, tirirahan yung kataniro na dahon na mo. Pagkakman marala mo yung nagkabay nung muli. Biyahan. Yung maano na kanyo na sa katak kanyo na.
Na iras makris. Maraming tayo na magkasaraway. Pagpaliw ko matusing ko ano ni. Bumusan yung inamin, iralang sa pagkataan. Adang! Wada! Pag-uusap pa kami sa ni Mama Murad ko. Di tagaw kalupangan, di sana ko kalayuan, ay kauhin kalasangan, o dayang kalasangan. Dunya ko magsahaya, ikaw inday sinangniya, di mo mapangatayan, na hina. Aula ko aula. Ako di ko na. Di ko na. Aula ko aula. Ako di ko na subay. Nabamay. Sunugin na yun doon. Kapagsapan-takan na. Ang kaujambangan, oh yeah. Naliya sinatay ko indah, bangkaw masuratan ko, dunya ahiran, ikaw inla sahun ko. Bila ako lumawag dayang, duha inday kayo, amuyan dayang, injanjisin baran ko. Isujud ko patungan, ikaw indah mahinang limbang, alura murah-murahan, o dayang masuratan. Bisan bulan tahunan, ikaw indah kalasangan, alura ang sukut, suratan mangambok, oh yeah. Kaya sinatay ko indah, bangkaw masuratan ko, dunya ahiran, ikaw inla sahun ko. Bila ako lumawa
Kumimbat niya jawala Kimemutado Turala Turin Yan ito nagpakasawa. Yan natin ha. Ano sila lang pakain sa huli? Ano nangyari? Nakakapagta ba siya? Pura. Wala na mo ba ilang mapaamuhon? Akan na lang ko tayo na makainawanan. Isa dati dunya wala ka ba ikip yung salong? Ikip yung salong wala ikiwasan yung salong. Wala ikiwasan. Wasuka parisa. ay kumahaga si mga pit na nila. Ikaw ra way dugain kalasahan paubuhan in mga piya dyan